package because it's Sabado and they close at what time? 2. And it's now 12:27 ng hapon. Alam nyo ba na Vietnamese coffee na naman ako kagabi? My goodness. Hindi kagabi, kahapon, nung last break, second break ko, kasi late shift ako, 10:20 to 7. So, second break ko, I took it really late, siguro mga 3:30 na hapon. I went out and got Vietnamese coffee. Ay, nakatulog ako guys, alas 5 ng umaga. Grabe siya. So, yun, nagising ako mga 11, 10:30, tapos si Dan 10:30 kasi si Dan nag-iingay, pero I stayed in bed until 11 ata. So yun, and now we're going to Harvey Norman para i-pick up yung aking camera 1 week later. Nasira kasi, nahulog kasi siya. I placed the order yung Harvey Norman na malapit sa amin. Kaya lang, siya guys, na back order siya kasi parang wala na, naubusan sila ng stock. So, kailangan ko pa ilipat yung order sa isang shop sa city kasi dun yung may stock. So, that's why umabot siya ng ito 1 week. Pero tinawagan ko kanina and sabi, pwede na ko na daw i-pick up. So, yun. Kumusta naman yung drunk blush ko? Parang dito dark ata. Or sa lighting lang ba yan? Parang dito dark. Oh, yeah. Okay. Mga bahay, guys. Yeah, it's nice. It's in the, like, hilly part. Oh, cool. It's 2-story, obviously. Is that big enough? Nope. Nope. You want a bigger one? These are little houses. They're already townhouses. Maliit to. Dito na tayo, guys. Harvey Norman. Dito kami sa guys, Poco. Bagong camera na to. Hindi pa ata okay yung settings, hindi ko alam, pero okay lang, 'di ba? Where are we, babe? Meyer Food Court? Meyer Food Court, guys. Na-miss namin to. 2 choices galing kay Shogun. I know. Love Pho pala, Vietnamese food. Diyan, siya? What did you get? Chicken and salt and pepper squid. Salt and pepper squid at saka chicken yung sa kanya. 2 choices kasi yung aking roasted pork at saka soy sauce chicken. And we have our cocoa milk tea. Oh, this is way better than the other one. The quality, Yeah, it is. Yeah, ibang-iba. That's the best one? Yeah, you look good. Dito kami guys sa Sunglass Hut. Gusto niya daw ito sa Pasko. Patay na. Hindi niya lang alam. Hindi niya lang alam. Do you want the that color or the gold? Probably that color. Yeah. Let me see. Nah, not that one. Pauwi na kami guys. Nagpunta kami H&M. Walang sale. Bago pa eh. Wala pang sale. Check natin yung laman ng box. Nakakaloka kanina, papunta namin ng Harvey Norman kasi yung, di ba, in-order ko to online last week, tapos pinatransfer ko nga sa kanila. Hindi pa ready yung order ko dun sa kanila, para hindi pa na-transfer ng maayos ba. Pero tinawagan ko kasi sila kanina, tapos sabi nung manager ata, yung pagpakilala niya sa akin, ready na daw, kaya kami pumunta dun. So dun, parang napilitan sila, nabigyan na lang kami nito, kung ano lang yung meron sila dun, pero hindi talaga ito supposedly yung order ko. But yung tiningnan niya nung tumawag ako kaninang umaga is ibang order, kaya sabi niya ready na to pick up. Pero he's really helpful, that guy that helped us at the Harvey Norman, babe. Okay. Why? I don't reckon they're any good, to be honest with you. You don't think so? Well, we got our product. At least they didn't say, "Oh, sorry, your order's not ready." They, they looked for ways to give us what we were there for. I-check ko lang kung nandito yung yung parang string niya sa gilid. Baka sabi ni Dan, bakit wala? Ang dami ko na tuloy charger. Ang dami ko na din battery. Ay, naku, babe. I have like 3 chargers now. We're gonna have a charger as well. Yeah, of course. It comes with the charger. Does it? Yeah. But I haven't really used my other charger, the one that came with the other Mark II. Kasi I've been using my Mark 1 one because they're the same battery. And actually, yung charger ko ng Mark 1,
way better than the Mark 2 kasi yung Mark 2 it comes with a cord. My Mark 1 just comes with the, like, you know, the what do you call that, babe? Yeah, the adapter here, so it goes straight to the wall. Ito may cord pa kasi siya, so hassle ka yung cord. Ito, this is what we're looking for. See, I told you it's here. Yung pang ano ba, lagay natin. Ito lang naman hinahanap namin. Ay, napadani boy. So, uwi kami ng bahay, tapos punta kami kina Lyra. Kain kami na sinigang. May warranty naman yung isa ko. Siguro, wala lang. Pagod na kami. Claim kasi kasalanan kasi namin. Nahulog eh. Hinulog ko eh. Malab. Yeah. What do you want for Christmas? He figured out daw kung ano yung gusto niya sa Pasko. Hindi niya alam. Nabili ko na, guys. You like that glasses, babe? Yep. Bahay na kami, guys. Nandito pala yung kambal ni Dan kasi walang kuryente sa bahay nila. Nandun sa ano kasi nagbe-bake daw sila ng cookies kasama yung anak niya. Tapos biglang nawala yung kuryente. So, dito sila sa bahay para tapusin yung cookies. Papunta na kami kinalay, guys. Kakagaling lang namin ng Dan Murphy's para bumili lang sila ng booze. Beer para dalhin kina Tony. Yung hotdog namin late. Ako kasi magdadala ng hotdog para sa ano, magluto sila ng spaghetti. Eh dumating nga biglaan kasi walang kuryente sa kanila, hindi sila na-inform na walang kuryente. So kinailangan nilang pumunta sa bahay. And ayun naman naming paalisin, 'di ba? Kawawa naman. Sinintay namin na umalis sila before kami umalis. And it's now 5:46. So, malapit na mag-6, guys. We should be there around 6. Okay lang yan. Hindi naman kailangan unahin yung hotdog, diba? Nandiyan yung hotdog, eh. You okay? Yeah, good. And we booked a holiday. A weekend away. It's just a weekend getaway with the fam bam. Sa February. Natumba ang mga plant, guys. Tumba ang plant nila, Lyra. Totoo ba to? Yeah, totoo. Baba! Hello. Hello! Hey! Sipag mo mag-upload, ah. Uy, nag-Vietnamese coffee ako kagabi. Alas 5 na ako So nakatulog. after 5 o'clock in the morning. As in, ano kasi ako Vietnamese coffee ako. Coffee ng hapon. Yeah, so that, yung Instagram, ano mo. Nag-edit ako. Vlogmas pa more. Dito kami, guys, sa kanila. Hi guys, welcome back to my channel. I'm Rhaze channel. Dito si Baba. Ang cute ng ano niya. Tutu skirt. Hey. Kala ko matutulog ka na. Nilalabanan niya ako ng Kain na na. Ano gusto mo? Crabs. Sinigang. My gosh, na-miss ko to. Madami pa doon sinigang. Ano, suka. Suka yun, day? Suka para dyan, oh. Ayan. Dito na siya, guys. Tapos kuha na lang. Si Kati din nandito. Si Kati, oh. Thank you. Ano to? Suka din? Okay. Kapatis. Okay, thank you, day. Magbubunutan kami. Bunot na naman. Anong ginagawa mo dyan? Lista pa mo. Utang nila. Ang tagal na namin to ginagawa, guys. Kapag up kasi. Kasali ba natin si Christina? Nakukuha. Oo naman. So, sino yung... Ay, hala. Nung nag-up pala tayo, hindi kasali si Christina nun. So, paano Sinabi ba to? Oo. Na... Sino makakabunot? Oo, bunot lang naman tayo lahat. Hindi even number. Ako Okay lang naman. Bunot naman tayo lahat. Si Pwede, di man kailangan even. Uy, Hindi ko alam doon. hindi kailangan even. Bunot No, naman tayo lahat. No age. Anong sinasabi ko? Ginagawa namin to sa app, kaya lang nakukuha yung partner. Eh, ayaw namin nakukuha ang partner. Sini, lagi yun ako kasi Kati, Pang ano man yan? Dami ay ibin. Yeah. Louis Vuitton. $50. When Dan texted you, do you wanna swap? And then you told Kati already. So it's like, no point.
Oh. Yeah. When you I texted thought he him. meant like, do you want to like redraw? No, swap. I think he got lovely that time. Okay. Oh, sayang. Dagang kwarto. Si Mark, gusto Sino niya. ba yan? Who has a hat? Ano? Si Dan, gusto niya makuha. Tapos dalawang Si beses Mark? nakuha. O, tapos redraw ka ng redraw. Sabi niya, ano ba yan sa race? Lagi kami namin iulit, guys. Kasi kapag partner yung nakuha, parang walang kwenta. Walang boring. Baonan. Ganda ng penmanship mo. Baonan. Walang joke. Yung akin ang pangit talaga. So, ano'y natin. Yung ganun ba, circle, i-roll. Party uniform mo, dahil kasi malalaman na ako natin na. kung sino. Char! So, hindi gumagana yung app. So, ito na lang amin. The traditional style. Yan. Yan. Ano na kami ngayon, guys? Financially stable. $50. Last year, $20 lang eh. So, next year, 100. Ang hirap din naman Alam mo, kasi. isa nakaka-asenso. Baka next year, 100 na. Over. Iba naman yung gusto ni Neil, 100 daw. Oo nga, gusto rin nila 100. Grabe si Rin. Sabihin mo na lang, Neil, LB ang gusto niya. Ang dami kasi, meron pa Mag-iisang kami sa, libo. meron pa kami sa pamilya ni Don. Sabi ni Don, ang dami nating Secret Santa. Meron pa ako sa work. Meron din siya sa work. Ay! Shucks, meron din sa work. $20 lang naman sa amin. O, meron mo lang kasi makabili ng $20. Hindi ba namin dun sa Big W? Ako, nilagay ko nga muskato. Oh, yung sa tama. Nilagay ko ano yun? Glass container para balance. Sabi ni Dad, walang kwenta yung dapat mga drinks, mga wine. Wine din ako duminin ng wine. Gigil ako sa'yo, Ali. Tahimik na ako, subdue na ako, guys. Ano? Ano daw spell? Eh. P? Nakatawa siya. Ginanon niya yung uutong. Ay, pip! Ginanon nila yung pip. Ito lang ganyan ang t-shirt ko, ala this day. Looking niya to be a little bit less. Ganda ng pagka-print niya. Talaga. As in. Hindi Gawa siya. ng bunot-bunutan kami, guys. Ay, dude, sali ka diba sa bunutan? Pati yung banap ko. Oo. Thank you. Si nanonood din yun sa si Ice. Sino? Ice? Hello. Joke, nakalimutan ko yung pangalan ni Joke. Dahil, ano ka daw? Bunutan na! Tara na! Bunot! Bunot tayo! And if you pick me, just give me $50. It's fine. Seryoso? Wow. Wala. Bunot. Present for Christmas. Hindi mo malalaman na. 9 tayo! Odd number. Kasi may Christina. So, bunot tayo lahat. Okay, nirecord mo to. Pa-record niya daw. Pag yan, hindi na shoot. Record ha? Oh, di ba? I-record. Di ba recorded yon? Sabi niya siguro, pwede pa-delete. Di ba galing? Ito. Walang delete. Slow mo. Bulot! Bunot, babe! Later? May pa-later pa. Ako yung pinakahuli. Para hindi na naman. Aka, banat aka. Bunot. Hello! Char. Ray, ka na bunot ka. Bunot ko. Ako. Again. Sorry people. Shake Oh, you put them all back in, do you? Yeah, because I got my What if I cell. forget? No, kambal. Ayusin mo naman. Who did you do? I can't tell you. It's a secret. But. Who did you get? Neil? I said Neil. I think you do. Oh my God. That's easy, just find the fork pouch. Exactly, it's probably the easiest person to shop for. Buy you. Uy, nag-add ng I was gonna buy you a cruise. Now, I've got Can I have everyone's attention a minute, please? Attention lang. Gusto pa naman ni After the Marcinan. drawer, just grab one. Stop playing with it. Stop playing with it. Agawan. God, you have to put up that then, or what? Sorry? I think couples should pick two. So couples go in, they grab the two, and if they've got each other or Yeah. That's it. this is too scientific for me. Guys, English yun guys. Hindi ko naintindihan. Hindi ko naintindihan. Look. Nope. I got you. Okay, you chuck it back. Take it back. got Take it you. back.
I got You you got guys. tips? No? Oh my God, this is Okay, you great good? all night. You good? I'm good. Alright, Yeah, you're good. Okay. Talino na. Someone's got to be here. Kasi tayong mga utak ko yung siya. Okay. Oh, check. All good. Sa'yo yan ah. Hindi sila. Us three. Sige, nataguan na lang. How about you? Yeah, I'm good. I got myself. Bahay na kami, guys. May nangyari. I-post ko tong pinost ni Miss. Tapos parang maiintindihan niyo kung ano nangyari. Ang hirap kasi, ang layo ko. Okay na, naiyak ko na siya ng bonggang-bongga. Kinalay, umiyak na ako dun. Tapos, pag uwi namin, ito kasing taong to, pakaghag. Hindi ako tinitigilan. You gonna tell them about your lolo? Yeah, I'm telling them now. Okay, that's it. I'm gonna stop. Kasi tutulo na naman siya, besh. Do you need help? Okay, I'll help you. Sabi pa ni Dan, umuwi ka. Umuwi daw ako. Kasi sa parang Sabado ngayon, diba? Sa Sabado yung living. Tapos, may plano na kasi. So, hindi na basta-basta makaano. So, sabi niya kanina, iyak ako nang iyak eh. Sabi niya kanina, huwag mo ako isipin kung gusto mo umuwi ka. Kung ganun lang kadali, no? Do you like Lolo? Mm-hmm. Lolo is good. He was good. Yeah. Yeah, you saw Lolo 3 times. How much did Lolo live? Nakatira siya sa maliit na kubo. Ayaw niya tumira sa bahay ng lola ko. May malaking bahay si Lola. Nasa siya, labas ng bahay. Meron siya sariling bahay na maliit. Doon lang siya nakatira. And he drank beer. No, he drinks kulafo. Yeah. Really? Oh, he drank Yeah. beer. It's a what do you call a rum? I'm not sure if it's a rum, but he drinks beer as well. He drinks whatever. So, umiinom yun. Tapos, pa yun, naninigarilyo siya pa yung ng sigarilyo niya. Very old school ba? He makes his own cigarette. Okay. Yeah. And he was always happy. He's always happy. He's always laughing. Yun yung sabi ni Dan, yung naalala niya is lagi lang nakatawa yung lolo ko. Yung walang problema pa. Diba?